Uh, nako naku, nawala na yung ano ko. Hindi ko kasi napapatay tong aking ano eh, laptop eh. Nagla. <laughs> Kusa na nagpahinga yata laptop ko. <laughs> Jolo Dato, try nila pasukin ng dapat at pahulin ng ICC si Eperadi. Si Bilwar mangyari, sabi ni Holo Dato. Ah, uh, Mundano, hindi pa nasakop ng ibang lahi. Gampo na, Henry. Pare, ang, anla ang layo na argumento mo si Duterte pinupuri niya China. Si Lisa umaten lang ang laki ng deprensya. ano naman ano naman po connection ng pupurihin ng China? Bakit po kailan po niya pinuri nung nagbomba? Binomba tayo, pinuri niya ang China. <laughs> noon panaitanong sila kasi may demokrasya eh ngayon subukan nila baka martial law sila Ricky W. Esconar Ayan uh, Davao City pinakamalaking city sa buong mundo Pabago-bago ng sinasabi Bobo yan si Mike Abe one-sided kaya wala na kumuha sa kanya binasura na siya ng mga media nagsarilin lang sa Mike Abe pero palpak <laughs> Hindi 'di ba sa PTV poryan? tanggal na rin. <laughs> tanggal na rin ba sa PTV4? Yan? <laughs> Takawawa ano? Hindi pa naman yata eh. Alam ko nasa TV4 yan eh. Wala na ba siya sa PTV4? Okay. Ayun na, okay na tayo dito sa Facebook. Nalilito kasi ko pag sabay. Isa-isa <laughs> lang. Pwede po ba yung mga naniningil lang utak? Huwag kayo dito. <laughs> Stay safe po. in healthy, Kabadong. Matagal-tagal pang battle na ito until 2028. Opo, tama po, Ma'am Lorelei. Tagal pa talaga to. Jerkads, thank you very much sa uh, 10 Saudi Arabian Riyal. Yan. Maraming salamat, Jerkads. Sa mga nagsasabing pro-China si Kuya Badong, kinukon din ako. <laughs> Boss Boss, kahit mag-chacha, wala namang naman mangyaring mangyari. Uh, kung nga manakaw po mga kurapat week leader. Kung saan-saan live na lang yan, nag Miss Butterfly, ikamamatay niyang 50k di umano po pa. Yung pagpapalibing kay Fer Fern Senior na twist pa nila. Oo oh, nga eh. 'di ba? Sa totoo lang, ang sinabi nila hindi raw si Duterte nagpalibing. Supreme Court daw. Puta nung binasa ko, sabi ko, puta, baka nga Supreme Court ta. Kaya pala Supreme Court ang sinabi kasi nung inannounce ni Duterte na ipapalibing niya, ito para lang sa kalaman ng mga hindi nakakalam. Kasi ang daming pambobola nitong mga hinayupak na 'to eh. Sabi nila, hindi raw si Duterte ang nagpalibing kay Pangulong Marcos, kundi Supreme Court. Di binasa ko naman, baka nga naman ako ang mali sa history. No? O ano po ang sinabi? Tama po, may utos yung Supreme Court kasi nagreklamo itong mga anti-Marcos. Nung in-announce po ni Duterte, papalibing niya si Pangulong Marcos, nag nagpile ng ano ng uh, Ah, uh, anong tawag doon? Nang TRO, o basta nagfile sila ng reklamo sa Supreme Court na hindi pwedeng ilibing sa ang diktador sa libingan ng mga bayani kasi para sa mga bayani lang 'yon. O kaya nagpasya yung Supreme Court na pwedeng ilibing. Yun po 'yun, pero kaya kayo nag nagfile ng kaso sa Supreme Court dahil ipapalibing ni Duterte. Alam niyo po, takot lahat ng naging pangulo. No? Ito hindi kayo nakakakitaan eh. Kayong mga supporter, hindi niyo na appreciate mga loyalist na dating Duterte supporter. Hindi niyo na appreciate yung ginawa sa inyo ni Tatay Digong, pinalibing, walang wala naglakas loob. Nung araw, walang may lakas loob na kumontra sa mga dilawan, sa mga Aquino. Kaya hindi nila mapalibing. Lahat sila. Hindi nila kaya ipalibing si si Pangulong Marcos. Tanging si Duterte lang. Kung saan-saan live na. Yan. Go, go, go. Badong Aratlis. Fight, fight, fight for the Dutertes. TY. jer Sa pakape. Kilala kasi talaga ni Mike Tambi si BBM na pabago-bago ang isip. <laughs> Kuya, I'm late. Hello, all. Ram, salamat po sa lahat na nagpapakape. Sirup po tayo. Uh, magpakape kayo para may pambili ng bok-bok manok. Si Kuya, <laughs> si kuya Walang iyakan eh. Uh, may mga pampakape po, Madam Ram, gandang gabi. Yan. Min Danaw solid Duterte. Hayaan mo yung better iyak na lang sila lagi. Sino yung naniningil lang utang dito? Happy Sunday queen ra. Good evening everyone. Nakikinig lang ako kasi ako hindi nagbabasa ng comment 'yan. Doon sinabi ni FPRRD. Ay, thank you very much kay Gregory na nagbigay sa atin ng uh, 5,000 won. Okay. Sana ba tayo. Dito na tayo kay Gregory. Galit ang mga pulahan at dilawan sa China pero nagsa-celebrate ng Chinese New Year sa Binondo. Kumakain ng tikoy, etc. Holiday. <laughs> Long time no watch po. Tagal ko hindi naka-update. Now gulat ako. Daming pagbabago. dami gulo. Oo nga Or Billy Dapitalia, thank you very much sa 799 Saudi Arabian riyal. Bangag, bangag pa more. Talagang tambalos-lustong si Martin. Yung bigas at mineral water na pinamimigay niya ay eh, may pangalan niya kapalde mo. <laughs> Akala niya tataas siya sa rating kulelat pa rin. Kulelat pa rin si Martin. T.Y. sa Kape Gregory, Carlos Miguel 18 Iloilo. Sir Orbilio TY po. Yan. Daming galit sa China pero ang crush chinita. Dami pong tao. Grabe yan. E, panoorin nyo po para na kayo naglalakbay. Yung e, mula nung, nung dumami yung tao, inano ko po yan. Ganun po kahirap maglak. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ako balik ng balik niya. <laughs> pero ng taxpayers yun. Tamba nga eh. Malapit na po rally Cebu. Nasabay pa sa laban ni Angkahas at Inuwe Serbads. Eh bakit gabi naman yung ayong no? Baka buti ng gabi rally. Sayang. Kaya mo na si Paul. <laughs> Swerte ni Ano ba sabi mo, Neneng? Hindi tayo makakapag-live. laban ni Angkahas. Swerte naman ni Paul. <laughs> Roger Desma pero binati niya ng kung kung hepatyo yung mga kilala niya o talaga tong si Maravillas. <laughs> Ewan ko lang kung sino ang walang made in China sa mga bahay nila pero ayaw sa China. Kabadong sana po ang mga bullion gold. Aba, hindi ko po alam yan. <laughs> Wala akong kinalaman yan. <laughs> Baka si, <laughs> si Sangkay yata nagsabi. <laughs> Frederick Don Paulus, Bads, bakit po ngiwi ang mukha ni La Sierda? Magkasama na po ba sila ni BBM sa session? Bawa, wala akong alam dyan. <laughs> Sobrang taas ng bilihin. Sana bang bullion gold? Yan. Naghanap na si Lorelei. Yung mga nangako kay Lorelei. <laughs> Playing with words yung ignorant escape out logic. Bobong mga vlogger ni BBM. Dante Asita. Kuya Badong, si kung si Manong Enrile ang nagsagawa ng bangka, nagsagawa ng bangka sa Bible, si Bob Arong ang una na ng isda? <laughs> Kasi ng kilikilers ng Bombay, mga ugali nilang nanggigigil at nagpapasingil mga bangag. Nag-Chinese food binge kami kahapon, Prof. Badong, sa Uyang Uyangurin, doon sa Davao famous restaurant, ang sarap ng lomi nila. Toasted bread na may kasamang siopaw, Chinese food lang ang sakalam. Yan, Senyor Aguila. Di ba may China, Chinatown din sa Davao? Doon ba nagsa-celebrate din? Kasi ang dami rin ng tao dyan sa ano? Sa may Binondo. Kasi grabe talaga sa Binondo. Tama na pagtatanggol kay Tatay Diggs, wala na siya sa wish Sabi mo lang. Bads, <laughs> alam mo ba noong panahon ni Marcos senior, maraming galit at ang tawag nila siya na mauchetong ang tuta ng kano, I really don't know at ang tawag nila siya na mauchetong ang tuta ng kano hindi ko makuha yung ano sana yung 20 pesos na bigas iyak si Pao at SB Laki pera bigay sa Cebu kay alas ng endorser na bago. Tung, yes. Pinamalita na sa buong whitey, makapanay, eh. makapanira lang. Huwag kayong, wala kay integridad. Paano kay papaniwalaan ng mga bangag mahina ko kote? Yes, prop sa may Uyangurin Street. Katabi ba yun na litsunan? Ano ba yung Litsunan? Ano ba yung Litsunan Street? Chavez. <laughs> Tung. Kung yung ratings ni Tambi katulad lang ng restaurant, masaya sana lahat. <laughs> Bakit? Presyo ng bigas, masaya lahat. <laughs> Ram ni Badong, Miss Butterfly kalimitan ang nasa gobyerno for public service daw kuno. kuno. Pero kung umusta sila, siga, powerful, masyado mga ugali nila. Galit. Galit si Joy. <laughs> Sasabihin na naman nila lahat daw nagdadaan na, nag, ano? nagtandaan na presyo. Taasa na ang presyo. Bakit nangontrata pa sa Vietnam para mag, makakurap? Dapat si SP Subiri ang magsalita sa HOR na no, walang pakialam sa pagtatrabaho sa request nila sa economic provision. Kaso alaw si Agbol, si Subiri, ito na ang pinakamahinang liderato ng Senado. Correct. Ako naniniwala eh. Eh, akala ko nga yung pinakamahina na yung si Tito Soto. At least si Tito Soto, kahit na nakilala natin komedyante, kaya niyang may say siya talaga sa Senado. Tsaka oh, hindi nakikialam sa kanila yung ano, yung naka, nakaraang uh, HOR, di ba? <clears throat> Ang galing mo po magpaliwanag, lalo ako nagka-interest sa politika. Landra Palconit. Maraming salamat po. Uh, kahit ako ay alam kong inuuto nyo lang ako, thank you pa rin. <laughs> Boss Buzz, tanong ko po sa Coach Bukbuk. grabe mang insulto kay Pierardi dahil sa China. Ano mas sabi niyo, eh, pag mumukhaan naman ng coach niyan, parang made in China. Ayan po si, ano, si Coach Bukbuk. Dati po Duterte yan. Ganun po kabaliktarin niya. Huwag kayo mag -alala. Pag nanalo po si Sara Duterte, Sara Duterte na po yan. <laughs> Magsasay fruit stand boss buds. Yan. O nga, magsaysay. Tapos chabes yung litsunan. Papasok, papasol ka macho. Pagtatanggol mo nga si tambaloslo sa si Bongbong pero wala ka palang nahita ni Singko. Nagmukha kang engot niyan, boy. ah uh, Lori Lee, Tamba at Lisa, hoy, magkaroon man lang kayo ng hiya. Yeah. Kuya Badong, malaking channel, Paukas Bugoke, 330 viewers, 6 hours ago, Badunggatong, 1,000 viewers live. May score. Mas <laughs> mas tanong po si Coach Bukbuk, grabe mag kay Pierardi dahil sa China. Ayan. Boss, punta si Tatay Digong sa Malacanat? nag usap na sila ni Marcos. Aba, wala po akong alam. Sir Bad, si Bipisara, wala naman siya magagawa sa sistema ng gobyerno ngayon. Wait na lang tayo sa panahon niya. O, oh, pero kinakilangan ko po mag-discuss kasi trabaho ko ito. <laughs> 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 Ang tamang bigkas niya na ay uyan, guru, uyan gurin. Uyan gurin. Yan. Ah... Uh, may pattern yung naganap sa administrasyon ngayon, ginawang oposisyon ang dating kakampi sa bansa na kung saan nando na ako ngayon. Yun din na nangyari, dating kakampi ginawang oposisyon. Saan kaya naroon si Orville Ong? Lyndon Mac, pray for Davao de Oro, lalo na sa mga victim ng landslide. Salamat sa mga support and prayers. God bless. Watching from Los Banos, California. More power. Boss Buds. Solid Duterte. Ayan pa, no? Tignan nyo po yan. Ang sinisisi pa rin mga Duterte. Talagang ano yun. Eh. <laughs> Tandaan nyo po yung mahilig manisi na masinisi. Wala, wala kang asa na gagawin niya mga yan. Kasi naninisi lang ay. eh. Panunit Tatay Digong, no? Kahit na alam na natin na pinakabanban na si Pinoy, hindi po niya sinisisi si Pinoy, trabaho lang. alam na nga natin banban, -ban, kaya nga siya nanalo. Kabadong tagadigos po yung si Subiri, now bangag din pala. Malapit nang nag-100 sin really, ibig sabihin na abutan pa niya si Emilio Aguinaldo. Tama po. Sa, sa kwento niya nga, siya mismo nagkwento eh. Sa interview ni Corinne Sanchez naabutan niya si Aguinaldo ng buhay. Tapos, ang susunod na presidente kay Aguinaldo, si Quezon eh. Aguinaldo, Quezon, Osmeña, lahat po sila, buhay pa lahat. Kaya lahat na naging presidente ng Pilipinas, inabot ng buhay ni Pangulong, ni ano, ni, ni Enrile. Hindi, no? <laughs> talaga, history talaga yun. Kaba doon Tagadigos yan. Sana isama sa sunod na Sarbi ang bigas para mapantayan niya si Tambi mababa. <laughs> Miss Butterfly, Bluetooth mode lang muna si Ram. Grabe, sobrang pagod yung Chinese New Year na to. Ayan, very busy sila sa Hong Kong. Ako nga eh. Ang sarap ng tulog ko kagabi eh dahil pagod na pagod ako sa kalalakad sa China to. Ay, panoorin nyo pala yung paglalakbay ko, ha. Marami puro, may eh. nag-away pa mga. <laughs> Marami po, magaganda. Ma... Hindi naman po exciting. Para makita nyo lang po kung anong ginagawa ko tuwing, uh... parang, ano yan eh, parang yung, di ba yung mga, ano tawag dito, yung, sa nasare, di ba? Parang parada. Yun, parang parada rin yung ginagawa ko sa taon-taon sa ano eh. Pero hindi po to yung pinakamasikip. Yung pinakamasikip, yung mayor pa si Erat, eh. Grabe yun. Ang sikip talaga nun. Grabe. Yolanda time Siroas, di po ba? Sinabihan si Romualdez na Marcos siya. Eh. Pinsan pala niya asawa ni Marcos. Ang gulo talaga ng politika natin. Thank you, Sir Buds. Binasa mo ko. Keep it up. Joy. Kabadong if ikaw ang maging president, kaya po ba niyo magparty na maraming nangamatay sa Davao de Oro at marami pang missing? Uh, kahit naman hindi ako presidente, hindi, <laughs> hindi ako party go. Kahit nung kabataan ko, hindi, hindi po ako. Hindi po tayo party goer eh. Ate, yan yung siguro yung isang bagay na na ko ng bata ko. Hindi, hindi ako naging, wala kasama niyan eh. Parte, parte. Sayawa. <laughs> Lorelay sa karagat, karagatan, wala, wala si ka, sila niyan. Ang administrasyon ngayon, iba sinasabi sa ginagawa, parang bangag lang ang datingan. Ilang araw pala ang celebration dyan ng Konghe Pachoy, ma Madam Ram, Kapoy din. Hindi inuuto ut naman na magaling ka, Boss Badong. Miss Honey, madami nag-Chinese New Year celeb ka ba kahapon? JCC ni Caitlyn. Kap Junior. Kap JCC. Cup Kate. Uh, shout out sa lahat, bro. bading. Huwag <laughs> mo naman ako i <laughs> Lihim natin yan eh. Good evening, Boss Bad. Solid -d -d school to ni Digong watching Bari, Italy. Yan. Uh, kung Pachoy, sa mga kamukha namin ni Justin Chua, Koreano, Yawers, yeah, JCC, oo, oh, kapagod din. Dami kong ipon. Kapilsar, galit na galit sa China. Pero ang lakas-lakas kumain ng Siopaw, Pansit, Lumpia, Topia, at lechon. Lechon din yata sa kanila eh, di ba? Sa kanila ba yung lichon? Boss ba o sa Espanyol? Hindi <laughs> ko na matanda. Boss ba sa panood ko yung pakik pakikisiksikan mo sa Chinatown? Mukha nabigyan ka pa ng pamaypay ng chowking. Oh, pinamigay ko rin sa viewer eh. May viewer tayo naka, nakakasabay eh. Gusto gusto ko yung ano nag-aaway yung mga ano yung mga vendor. Talagang kukunan ko kaya lang may eh. dumating ka agad yung pulis, bati-bati agad. <laughs> Ibig sabihin, una sa kanila hanap buhay. Hindi yung mga vendor talaga ano? No? magkagit-gitan, magka-away, tapos bati-bati na kasi putya, sabukan nila mag-away na may polis, di tanggal sila lahat sa pwesto. Daming tao na yun. Eh. Mga chance nilang kumita yan. Over-over eh. pala sa pakikinig si Madam Ram, panalo. Cap Ram, Cap Butterfly. Nakigulo ko dyan sa bukbok kagabi pinotakte ako. <laughs> Nagkagutay ko ito mag-isa lang. <laughs> Shoutout Team Duterte Bantag. <laughs> Miss Butterfly ni Evans. Kaya di na ako nanonood kay Coach Bukbuk. Lorely sa karagatan, kami po dito 99% FPRRD, may 1% na BBM plastic. <laughs> <laughs> Desta printing, lecturer mo, Sir Badong, si Ginong Mike Abe para matuto. Talaga may napo po umintindi. Wala namang palang pinapahayag na. Fredericks, Bon Paulus, perayas lang yan, nagalit sa Alemanya, pero halos lahat ng gamit ay e galing doon. Hello, buds. Si Sir Ryan Cap, Elsar, Senior Aguila, Miss Honey, Miss Butterfly. Jao, bagamas bad. Boss-boss, medya-medya lang ang banat kay Coach Bokbok. Baka uminit ang ulo, bugbugin na na man-asawa. Tapos magpalaglag uli ng anak niya. <laughs> Hindi natin isasama yung mga ganun. Sobra naman kayo. Yung mga nasa CPP, eh galit sa Amerikano pero gustong pumunta ng Amerika. <laughs> Thank you very much kay lulu na nagbigay uh, sa atin ng pangpakape. Yan, tignan natin si Dumlulu Saan Sana ba 'to? Lumalagpas-lagpas eh. Ah, nine, 99 pounds. Point 0.99 pounds. Thank you very much, Dumlulu. Boss, bas dami mong na-appear na chicks na sa parada sa China to. <laughs> Wala nang binang. Magkaramihan po kasi ng babato sila na candy, siguro sa bungad pa lang, naubos na. Ang dami ko po nakuha. Wala ni, eh. Kasi naroon ako nakapwesto yung, yung bungad ng mga para parada. Dami ko nakuha. Meron ako isang plastic na gano'n na parang jelly yun eh. Pinabigay ko lang sa bata eh. Basta lahat na nakukuha ko, pinamimigay ko rin. Kasi maliit lang bag ko. Aanin ko noon. Hindi naman ako mahilig sa mga candy. Isa lang yung binulsa ko. Yung may mga ampaw eh. <laughs> Limang piso lamang. <laughs> ang pupa, buti umabot paggaling galing sa Chinatown, Chinese New Year, Dragon Dance. Daming Dragon Dance. Sa, sa sikip nga, hindi na rin makasayaw eh. Hindi na sila masayaw dahil ano kasasayaw eh, ang daming tao. Kaya naglalakad na lang din yung mga dragon. <laughs> Nilalakad na lang nila yung uh, papasok sila sa mga establishment. Oh, welcome naman sila eh, doon, doon na sila. Pero yung sumasayaw sa kalye, hindi kaya ng mga dragon eh. Ang haba eh, hindi na po pwedeng mahabang sumayaw na ganoon. Siksikan. Eh. Sabi ni Mayor Duterte sa kanila 200k lang daw ang hihingin niya at utang 'yun para maba, ma, ma bayatan niya anong mabayatan dumlo na katlin Tatemic tv 45 yan ayaw ni mayor Duterte na gawin siyang puta ng mga businessman na chinese dapat ang ibato yung tutong bato jcc <laughs> ng bugbog na asawa si Jarrett at nakunan bago yun na hindi ko po alam yan tsaka Huwag naman yung ganyan, foul yan. Kasi wala namang kinalaman yung mga asa-asawan nila. Huwag po tayong tumira ng ganyan. Hindi po tayo ganyan. Pabaya na natin sa mga chismoso yan. Dami ng chismoso sa vlogger. Yung, yung isa, no? Utya, kaya pinanunood yun dahil kay Maharlika. Tapos binanatan din si Maharlika. Bobo. <laughs> hindi ko pa napanood kahit kailan yun eh. Eh, tsura po lang no, mukhang chismoso lang. Ninong Amik, yung ex-BFF mo, andito kanina, inutosan ng balae, di mong yawa, bangag. Good evening, sir. Nahayag yung laman ng ulo ni Mike Abe sa pagbibigay niya ng opinion. Walang makukuhang sustansya ang kanyang listener. Na Caitlin. Si Aben, di sanay na wala script kaya nag-walk out kasi walang, wala sa script yung sinasabi ni Kibuloy. <laughs> Kung bigay daw kasi kaya kabadong utang na loob yun. Kaya sabi niya, 200 k utang niya para mabayaran niya, ayaw niya ng bigay. Hindi ko po makuha. Ano po yung 200K? Pasensya na, hindi ko po makuha. Pasen <laughs> utang niya. Sino may utang? Sino si Singa? Showbiz beats naman, Prof. Badong. Engagement over na si Bea at Dominic. Pero sila pa rin kuno, parang kalokohan yung nabasa ko sa isang FB post. Hindi ko po kilala kasi yung Dominic. Ano, ewan kung sino. Yung Gerard, kilala ko. Di ba yung dating yung Shota, si Gerard? Ngayon ko ang problema nila, no? Pagka kahihiwalay pa lang, aping-api, up, eh. tapos maya-maya, meron na karelasyon. ang <laughs> bilis makamubun. Grabe ang dragon dito, boss. 175 feet ang haba. Pero palagay ko talo ito ng buhaya sa HOR. Ang liliit, pero ang dami. <laughs> Kung inabot po kaya ni Senator Miriam at yung eh na yan, gagawin ng Congress ito. Mura abutin lang. Yabang ni Badong, feeling celebrity na naman. ah uh, Mike Abe, walang laman ang sinasabi. Dominic Roque. O nga, hindi ko nga kilala yan. <laughs> Pang-cafe po, watching from Germany. Thank you, Dumlulu. Ha. Ganda na yung kotse na supercar. Smuggled car during po yan sa election ng mayorship sa Davao noon, kalaban niya si Luis Santos po na may pera na. So, ng Chinese si Mayor Duterte against Luis Santos. So, umutang siya ng 200,000, ganon. Yung magalit sa China, Chinese, wag na kumain at pumunta sa SM Jollibee, Chowking, Mang Inasal at Mamunlok. Mamimiss ko yung Mamunlok, ah. Robert Manuel. Thank you very much sa 199. Meron nga ako nakausap na iba nga yung lasa na mamon lock daw. Kasi yun na napuna ko kagad eh. Yung mamon lock dito sa Quiapo tsaka dun sa may Banawi. Magkaiba lasa yung sabaw eh. Mas mapanghi kasi yung sa Quiapo kaya mas masarap eh. Senyor, hiwalay na di umanaw kasi natuklasan na ang kondo ni Dome ay pag-aari ng munyamang politiko. Dumlo, aktong, boss. Ginaya ka servants ni Silver Boys, nagpolitika na rin. <laughs> Welcome lang lahat. <laughs> tanggal na yan si Abe. Baka ka mag-anak ni Harry Roque. Eh, tanggal na siya sa PTB4. Pangkape bro, brother buds. Thank you very much, Robert Manuel. Uh, pag ako yung maman, ang bibiling ko na supercar ay ang Aurelio, gawang pinaspa. Sa totoo lang si Abe, pang entertainment, politics, sunog. Si Sara nagsalita ng Madam Mandarin, dami umiyak. May bago po issue now, hinahanap Ducati, sabi ni Maharlika. Makipagdebate ka ba dong kay Mike Abe para malaman kung sino talaga may alam? Magbabayad ba siya sa akin ng 200,000? <laughs> Baka inihahamon niya na naman. Hindi niya naman ako kilala. Eh, pero kung uh, magbabayad kayo ng 200,000, alam niyo po sa totoo lang, marami po kasi umahamon sa akin. Hindi po worth na patulang ko lahat. Para saan? Para, edi eh di, sabihin niyo na na, yung isang umahamon, sinabihan pa ako, duwag daw hindi ko nga kilala, biglang ako na duwag. Lagyan ko nga ng presyo sarili ko. Di natigil yung kahahamon. Pacheco ko ulit mamaya. So from 1988 po, ay di na sila natatalo as mayor kasi nalinis at na-improve po ang Davao City. Yeah. Hindi nakasayaw yung dragon sa lapad mo raw, boss badong. Hindi. Talagang ang daming tao. Manood ka ng ano, ng... Uh, ano ko? Vlog ko. Nariyan, nagbigay ako ng link dyan. Julieta Mendoza, malala na yung demensya mo manang, magpasuri ka ng isang psychologist, kawawak. <laughs> Grabe. Huwag <laughs> daw kontra yung sinasabi ni Abi Buzz, kundi mag-walk out siya. <laughs> <laughs> Kuya Badong, tanong lang, anong birthday wish mo kay Manong Enrile? Really, ang una, nagbitaw ng ibon sa kasaysayan. Awis ko lang na sana tumagal pa siya ng 20 years. <laughs> 120. Julieta Mendoza, wow. Isa pa, buburahin na kita, huwag mong bastos. Ano ba sinabi ni Julieta? Sa tingin mo, boss, lahat ng ginagawa ni Tamba, alam ni PBBM? Alam niyo po, imposible namang hindi mo alam na binalita na sa lahat ng pahayagan, hindi mo pa alam. Kung sa una, hindi niya man alam, ngayong nalaman niya na, ano yung gagawin niya? Pakijakitan si Robert Manuel. na jakitan ko na yan, alam ko. Sabi mo kasi, ulyanin na si Pierade, eh, kayo naman, demensya, tindi mo rin ma. <laughs> Ang na pala na usapan, demensya at ulyanin na. May naligaw na naman bangag. Kaya niyo lang sila, alam nyo po, mako-convert natin yan eh. Kasi mga isang linggo lang manood dyan, convert ko na yan eh. Marirealize nila yung na walang sense yung pinagsabi ng mga vlogger nila Ano kaya gagawin ko sa Cebu, no? May pa ako nakarating ng Cebu. Eh. Sinong presidente? basusun din natin yung magpinsan o yung sa <laughs> conversion lang ang sakalam oo nga naman alam niya na nga sinasabi ni Piera din na hiwala sa Pinas sa kasakiman pa kaya ng pinsang siya niyang si Tambalo Loling tay amik burahin mo na si Julieta ngayon panahon may katnil boss panahon ng release really sa... <laughs> So, <laughs> kala ko si Rizal Maria Clara lang. <laughs> si malakas at si maganda pa raw eh. <laughs> Kabadong pareho ko kayong nga uh, favorite ni Coach Jarrett. Ngayon pala ng Katnil. <laughs> Ang Cebu ay Duterte yan kasi magandang ginawa niyang tulay dyan. Eh. Ayos ah. Yung Marcos niyo tatak Tridor at Tambi nyo, tatak Buaya. Masarap ang litsyon si Boo, pero tatablahin ka ng litsonero kung magtatanong ka kung anong sekreto nila. Bakit masarap ang litsyon nila? Bakit ko naman may tatanong? <laughs> Wala naman akong balak mag <laughs> Juliet, 8 years old na po yan, pero ang batas ng consti ay alam na alam. Ikaw, kaya manang. Aabot ka kaya ng 8 years old? Juliet, para kang zombie kung mag -isip. Dapat, boss, gisahin ng Senate ang mga nagpasulong ng PI doon sa Senado at walang yain din nila. Boss, boss, punta ka sa Cebu. Maraming mas sarap na pagkain doon. Humba, Toslobua. Ano yung Toslobua? Hanapin ko nga yan. Ala, nakatikim na ako na Humba eh. Nakatikim ako ng na Humba sa pagitan ng... Merong ano eh. Nagtanong ako ron kung saan yung bilian ng humba. Pa palengke yun eh. Anong uh, nung ko mula Iligan papunta ng CDO, may nakalimutan ko na yung pangalan ng ano. Yun daw pinakamasarap na humba. Tama nga naman. Yung mga katabi niya may humbahan din eh, Pero walang bumibili sa kanya lang. Oh. Tsaka napansin ko sa mga probinsya, yung mga kainan talaga na yung dinadayo sa sa mga ano sa may mga palengke na kaano. Bili sa drama ni Ding Gonzales, best supporting actor talaga siya ng kamera. Diretso ka sa Bohol Boss, malapit lang naman sa Fast Craft naman. Ano ba meron sa Bohol? Mahal yata mga ano ron kuyog talagang abutin mo doon kay Coach Bukbuk. Nagmumukha silang mga loser. Kawawa naman. That's they can do. Boss bands, punta ka sa sim Simala. Sa Simala? Hindi ko alam yun. Tuna pa nga inihaw, Boss bands, Sarap. Yeah. Si Bagoong Lipunan, eh, isa rin sa mga pampatulog bulagers gaya ni Salot at Bukbuk. Humba para seryami yun. Punta ka rin sa TAPS. Caitlyn Bagong Lipunan plus Siomay Lol. Kinugutom na <laughs> sa mga pinag-uusapan natin, nakakagutom. <laughs> Nasaksihan ni JP kung paano naging kontinente ang Pangea. <laughs> ang tindi yung paghiwahiwalay. <laughs> ang tindi ni, ano, eh, no? ni John Paul Salto. Eh. Ano ang Chinese New Year food binge mo kahapon, Prof. Badong? Ah, hindi ako nakakain na kasi sobrang... Alam niyo po, sa sobrang kasi galing ako sa ano birthday ng anak ko kasi so kumain muna ako bago pumunta roon. Pero nung pauwi na ako, nag-uwi naman ako ng ano, bumili ko sa Delicious ng walang pwes, wala rin maupuan eh. Nakapila ka sa nakapila yung mga gusto mo kaupo, nakapila kayo sa labas. Ang haba ng pila. Kaya nagpa-takeout na lang ako. Siyempre, ang walang kamatayang uh, <laughs> yun lang na may na-order ko dyan eh. Mickey Bihon at saka yung uh, fried chicken half fried chicken bulang lang boss may uh, inihaw na bangus the best sa Cebu meron ba <laughs> tay amik sisipain talaga Julieta Sika Kanang C si dito, sisipain kita talaga dito, wala ka respeto. Postmas, punta ka dito sa Cebu, bigyan kita ng humbat o tap, masarap legit. Pupunta po ako dyan sa Cebu. Senior malamang from appetizer to dessert nilalaklak ni Boss Badong. Caitlin, eh yan ang kinakain ng mga naglilihim, ma'am, di ba? Doon mo makikita Sir buds, ang kanina na nakabalot sa dahon na... ah, kanin na nakabalot sa dahon na nyog sa Cebu mulang yung makikita. Dahon ng nyug. <laughs> DDS, Lapas Batyo. Yan po yung Lapas Batyo, eh. sa Lapas Iloilo -ilo yun. Di ko pa alam, di ko pa naranasan, pa virgin, di umano yawers. Boss Buds, ba't di umabot ng 1K views ni Coach, di tulad mo? Hindi, maraming views yun. Ako, konti lang ako. Boss Buds, ba't di, Roger, ang tatanda na walang respeto sa katawan. Yan po ang wag po natin kakalimutan. No? Yung tumatanda tayo nawawalan ng respeto. Tayo amik na hawa na siguro sa mga tambaliktarin na vloggers. Oy mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli po natin pagkikita-kita. Bukas po ulit, dito pa rin sa inyong paboritong tambayan, is yung panlipunan. Badong aratless po. Paalam, bye-bye. Thank you very much. See you tomorrow. Maraming salamat po sa inyong lahat.